Marami na po ako nakausap ng mga judges na sinasabi nila, nag-request po sila ng karagdagang manpower resources. Na po naabot, pero hindi pa rin pinabibigay. Bakit? Kulang po sa budget. Gusto naman po ng judiciary system natin na paayos ang sistema. Pero kulang po sa budget. Kulang po sa tao. Kulang po sa kagamitan. Ang tanong ko lang po, dito sa present ng mga resource persons natin, ito pong cut na 16 billion, ano po ang maging impact nito sa pagpapatakbo po ng mga korte, dahil ito po ay para sa personal services. Ito nga po yung sinasabi ko, may mga nakausap ko mga judges, kulang po talaga sila sa mga tao. Gusto na nila po mapabilis yung pag-action sa mga kaso, pagtalakay sa mga kaso sa korte. Kulang po sila ng mga tao. Kulang po sila sa kagamitan. So itong 16 billion po na nawala, ano pong impact nito sa inyo? Well, ang masasabi ko po siguro initially is siyempre po yung mga kakulangan po sa personal services would result in one, yung mga siyempre tinitingnan po namin ng mga positions na sana maidagdag po, hindi po natin may implement po yun. Tapos yung mga benefits that are due to many of our court employees that hopefully would further motivate them, inspire them to work harder, Your Honor, will also have to be on hold in the meantime. Like for example, yung sa mga first level clerks of courts po natin, hindi po naisama po yung kaya sinasama po namin as part of our MR. And then respect to other positions that need funding, Your Honor, because there are some courts that have been organized, but unfortunately the funding remain to be not yet included, although it's part of some process that we know we need to observe. But this would mean that we cannot organize them in the meantime, Your Honor. Yes, sir. Yung pong napansin ko po na isang korte, dalawang judges. So dito makikita po talaga ang kakulangan ng ating mga korte na para mapabilis po yung dispensation of justice. So ang nangyari, nag-schedule hanggang sa napapatagal po yung pagliliti sa kaso. Yan po isang dahilan kanina nabanggit ni Senator Robin Padilla na tumatagal po yung kaso. Na yung po mga mayor nating kababayan na nakapito sa city jail, they're waiting for their cases to be heard. Nabibili nga po, dahil nga po, kulang sa structure, kulang po sa korte, kulang po sa judges, kulang po sa personnel. So, siguro po isa sa mga pagtunan po ng pansin ay yung pagpapatayo pa po ng mga korte. Kaya lang, napansin ko nga po ang SISTE, nag-request po kayo ng 74.1 billion sama po dito sa modernization program ninyo. Ang naprubahan lang po ng DBM ay 52 billion. Yes po. Ano po naging justification ng DBM? Bakit po kinat na po yung inyong proposal? Hindi po nasunod ang inyong proposal. Yung justification po ng DBM binigay sa inyo? Usually kasi parang there is a conference regarding the proposed budget and the one that will be submitted to the Congress, Your Honor, which will form part of the NEP. But I think many of the reasons is that for one, yung budget space siguro na binabanggit po nila. Although we keep on saying that many of those that were cut includes also yung sinasabi po ninyo. Ang sitwasyon po kasi pag nakikreate po ng bagong courts, hindi po kasama yung construction ng ng budget for the construction of the courtroom itself. So hinihingi pa ho namin yon for purposes of So pagka hindi ho na-provide po yon, kaya ho nagkakaroon po yung tinasabi po ninyong sitwasyon na may mga judges po tayo na sa isang korte, dalawa po sila. We have assigned them in the meantime as assisting judges kasi nga po while waiting for either we rent naman po, Your Honor, kung talagang hindi kaya mag-construct muna in the meantime, or ask for the budget to construct it if there is already a property that we can construct our courts for the newly created positions, Your Honor. Ngayon pa nga dyan po, mga korte sa Manila, na bulok po. Bulok na talaga, Mr. Chair. Minsan, nagsama po ako sa isang complainant, naglalagay pa po ng timba dahil tumutulo po sa bubong
yung tubig ulan. Dito, makikita natin yung sabi ko kanina, sorry state of our judiciary system. Yung pera na dapat sa judiciary na binibigay ng ating mga mabata sa Congress, well, mga kasamahan ko naman sila. Imbis na intindihin po yung kalagayan. Siguro po it's about time, Mr. Chair. Siguro kailangan yung mga congressman natin, mga kaibigan natin dyan sa Congress, naging tayo sa Senate, masyal-pasyal po tayo sa mga korte. Tingnan po natin yung sitwasyon ng ating mga korte. Kasi po, madali lang po mag-cut ng budget na nai-request po tulad ng judiciary natin. Mabilis po mag-cut ang DBM because hindi po sila nakakapunta ng korte. It's about time siguro dalaroy natin mga korte bago tayo mag-cut ng mga budget na pinapropose nila. Now, ito pong sinasabi ko, marami po talagang korte na bubulok-bulok. Kung ba magagawa ninyo ng paraan, sir? Sa amin pong record, we have about 1,100 nationwide courts of justice. Out of that number, Your Honor, only about 380 is owned by the Supreme Court. The rest are actually by the LGU. There is a number that we list, no? So, binabayaran po ng Supreme Court po yun. So, ang gusto ko lang sabihin, unfortunately, when we ask for budget for all of the courts that we have under the Supreme Court, hindi ko lahat nabibigay on a yearly basis, Your Honor. So, we have to schedule all of this, Your Honors. Nabanggit niyo po yung LGU na tumutulong para magkaroon po ng Court of Justice. Yung bagay po sa amin. Malaking bagay. Alam mo na po siguro yung implication yan. So since ang nagpatayo po ng mga korte ay yung LGU. So ibig sabihin yan, yung mga piskal natin, mga judges, vetted po doon sa mga taga-LGU. So therefore, hindi na po magiging fair kung minsan yung pag-ulitis ng kaso. That is the reason why ang dami ko po mga complainant na kapag mayor o councilor o vice mayor o governor ng kalaban, kulong na agad. Agad-agad sentensyado na agad. Nawawarat na agad. Because, yun lang korte yun, pag-aari po ng LGU. So, it's about time, sabi ko nga po, para magkaroon po ng independence ang ating judiciary, kailangan po talaga magkaroon ng autonomy at magkaroon ng sapat na budget. Nang sa gayon, wala po kayong inaasahan at hindi po kayo embedded kung kanino man. Yes, Your Honor. We submit that is the most ideal situation, Your Honor. So, ano po yung nakikita ng solusyon para hindi na po mangyari yan na umaasa na lang po kayo sa mga LGU ng loan assistance na makapagpapay ng korte. Gusto ko po sana dumating yung time na talagang totally independent na po kayo. Wala na po kayong pinagkakautangan na kahit sino mang departamento sa ating gobyerno. Yes, I think one of the things na po, Your Honors, that we are asking, no, is the recognition of that fiscal autonomy insofar as the judiciary is concerned. And when we say that, of course, nasa batas na naman po yan, may mga rulings naman na Supreme Court, Benson versus Drilon, no, regarding what fiscal autonomy is all about. But more importantly, siyempre, ang tinitignan din namin pagdating sa fiscal autonomy, when we make a proposal of the budget for the judiciary, if it's okay, that we will just defend it before Congress. But what is happening is it passes through DBM. Of course, we respect the work that the DBM is doing, Your Honor, insofar as looking into our budget is concerned. But if full fiscal autonomy is given, then it will just be recorded by the DBM and then it will be brought directly to Congress for us to defend, Your Honor. Okay, 2 questions na naman po, Mr. Chair. So, ang gusto ko rin po sana mangyari na maging digitalized na po yung mga korte natin. Sa ngayon po kasi, pag pupunta ka ng sa mga korte, nakikita niyo po yung mga files, nagtambak-tambak lang niyo sa tabi, nagkalat. So, kung minsan walang paglalagyan ng cabinet, kung minsan matitisod ka pa pag dito ko sa may bandang malakad dahil nagtambak ng mga folders. Baka pwede natin na-digitalize and of course, it requires budget. Unfortunately, yung mga taga-DBM mukhang hindi yata nakakaintindi, mukhang hindi yata nakakadalaw sa mga korte natin. Your Honor, yung mga records, we have this disposal program na pagka yung case has already been decided with finality and subject only to execution. Pagka more than 5 years na siyang final and executory, dinidispose na po yung marami po nating mga records at nagre-retain na lang po ng
certain records as part of our file, dinigitalize, kumbaga sa digitalize na trying to scan them. And then pagka 20 years old and above na po yan, talaga wala na ho halos matitira except the decision itself, Your Honor. So while we're doing that, of course, there are some na yun nga po, ang problema ho namin, pagka in between those years o kaya pagka pending pa ho. Unfortunately, we cannot dispose records that are with respect to pending cases. Baka po yung mga pagka yun po yung nasa hallway, unfortunately, we cannot, all we require our judges to speed up the disposition of these cases, which we have programs already in place, not only upon the instructions of the Supreme Court, but also carry out already previous guidelines issued by the Office of the Court Administrator. Okay. Doon po sa kakulangan ng ating mga korte, kailan niyo po nakikita yung time na magkaroon na po ng sapat ng korte, magkaroon na po ng 1:1, one judge to one court. Hindi na po nagsishare na lang yung mga judges natin. Isa sa mga reason kung bakit nadidelay po yung dispensation of justice at ang apektado po rito kadalasan ang mga mahirap nating kababayan. So, ang ano po namin is siguro po talagang sama-sama po, tulong-tulong po dapat talaga ho yan kasi we're talking about construction. So kasi dumadaan po sa bidding po lahat yung mga design po bago ho namin po may bid out yan, yung construction, kailangan po namin ng mga design to determine the estimated cost for each and every hall of justice. Ang tingin ko po kung magkakaroon po ng talagang close coordination and of course following the directives coming from our Chief Justice and the Bank, the Associate Justice of the Supreme Court and Bank, siguro we can start a major infrastructure program similar to what was done several years ago under the JUSIP na tinatawag po yung Justice Sector Infrastructure Project, Your Honor. That happened without RA 9184 at that time, Your Honors. Although I was not with the court at that time, but it resulted in the construction of many halls of justice nationwide, Your Honor. okay, thank you. Mr. Chair, I just want to let this committee be informed na nagsa po ako ng Senate Bill number 2 and 4, an act of providing for the modernization of the Judicial Department, appropriating funds therefore and for other purposes. Now, ito po yung panawagan ko at challenge po sa mga taga-DBM. Okay lang po siguro sa ibang departamento, pero pagdating po sa judiciary, dapat po maghumus daily itong mga taga-DBM na basta-basta na naman po cut ng budget propose ng judiciary. Because I already mentioned this earlier, para magkaroon po ng full autonomy ang ating mga korte, kailangan po magkaroon sila ng sapat na budget, hindi po sila naasa, hindi po sila mag-indebted kung kanino-kanino ng departamento ng gobyerno, tulad na banggit kayo ni Sir, yun pong NGO ang papatayo ng mga courts of justice, which is really true. And in that case, kapag po si mayor, si councilor, si bukal, ay nagkaroon ng ayay, especially kung mayroon na kababayan yan, tulong na agad yung kanyang pagtipan dahil siyang may-ari ng Courts of Justice. Yan po yung sitwasyon na nangyari sa atin ngayon. So, maybe ito mga taga-DBM, minsan siguro, pumasyal-pasyal sila sa mga korte natin. Ang challenge ko sa mga taga-DBM, nabasa kanila mga air-conditioned room, punta po sila sa mga korte natin, sa Pasay, sa Manila, sa mga sulok-sulok na kung saan awa-awa po yung itsura ng mga korte natin. Minsan, mas ka, makakapata ka dyan ng kaustong tako. Totoo po to, Mr. Chair, I'm not kidding, dahil hindi na po napaparepair dahil po lang sa budget. At ang galing nito mga taga-DBM, cut na ng budget because hindi sila nakapunta doon sa mga korte. And then siguro, i-review nila yung mga cases, pag-aralan nila, bakit nagdidilit ang mga kaso, bakit ang daming mga nag-aantay ng mga inmates sa city jail, years and years na hindi pa natatapos yung kaso, dahil nga meron na tayong mga judges pero wala yung korte. Yun lang po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Raul Villanueva, sir.
Maraming salamat po, Your Honor, at maraming salamat din, lalong-lalo na po dun sa ifinal niyo pong modernization of the judiciary bill. Mabuhay po kayo. Thank you, sir. Thank you very much, Senator Raffy Tulfo. Very good points. At talagang gusto natin tulungan ang hudikatura. And just for the record, yung cuts na sinasabi ho ni Sen. Tulfo, hindi po yung Senado ang gumagawa ng cuts na yun. Sorry. No, I'd like to just place that. Yeah, I know you didn't mean it that way, sir. That's why I just want to place on record since 2019, even previous to that, the Senate has been increasing the budget of the judiciary. I just like to place that on record. 2019, we increased it by 2.19 billion. The 2.52 billion. 2021, 1.76 billion. 2022, 2.004 billion. Just for the record, Your Honor. So makasingit lang po, Mr. Chair. Yung DBM, yung ibig sabihin. Okay. Okay. Hindi po sa Congress sa Senate. Yes. So I stand corrected. Yes, sir. Yes, sir. I think, pero kasi baka yung nakikinig sa atin na hindi nakakaintindi sa Yes. proseso po Yes. sa pagbabudget, baka akala tayo yung nagtatulong budget. Yung mga DBM po, mga taga-DBM na medyo malaking tiyan. Siguro yung iba dyan. Joke. Salamat. Thank you for clarifying that, Senator. Senator Angara, sir. Yes, Justice Miranda, sir. Sir, may I say something po? Yes, please, opo. Senator Tulfo, thank you very much for pointing that out. Alam niyo po, ang proposed budget natin for this year is 5.68 trillion. Yun po yung pagkaintindi ko. And this amount is to be distributed to the different departments sa ngayon ng gobyerno who all perform very, very important roles. Napaka-importante po yung mga roles nila. And yung mga pinakamalaki pong nakukuha dyan is the Department of Education, the SUCs, yung State Colleges and Universities and CHED, 852.2 billion. 152.2 billion. The DPWH that gets 718.4 billion. The Department of Health that plays a very important role too, lalo na po during this time of pandemic. 296.3 billion. DSWD, 197.2 billion, very important role. The Department of Agriculture, 184.1 billion. But the third branch of government, the judiciary, which performs an equally important role in the administration of justice. The third branch of government, sir, is just given 5.7 billion, which is just a little over 1% of the 5.268 billion for 2023. Now, for the judiciary to be able to perform its duties well, deliver the required services to the people, as you have just mentioned kanina po, and to properly perform its responsibilities in the administration of justice, Congress must help give the judiciary the budget it seeks and it needs. And we would like to thank Congress, in particular the Senate, for helping increase the budget of the judiciary. And yet po, itong 5.7 billion, nakulang pa rin po to. Thank you very much. Thank you, Justice Miranda. For the record, the budget of the judiciary is 52.7 billion. Yes, 52.7, yes, sorry. thank you. Any other comments? If not, we'll turn it over to Senator Nancy Pinay. Ma'am, Thank you you, have the thank you, floor. Mr. Chairman. I would no longer ask a question, but siguro in the interest of fairness, meron ba tayong representative from DBM? Online. Maybe they can respond kung bakit nga tinutulan ng budget yung judiciary. I think that is a common question across the bureaucracy. So, DBM, if they're online, but if not, of course, they'll be coming here for their own budget hearing, and perhaps we can ask them at the time. Doesn't seem that they're online, Your Honor. So, Mr. Chair, yes, dating sa budget deliberation ng DBM, pwede ba akong sumali?
Pwede ho, dahil miyembro ho kayo ng komite at napagaling ho ninyo. Kaya Salamat po. pwede. Thank you, thank you. Para ako naman gumisa sa kanila. Okay. But in Yun- fairness, mahirap po ang trabaho ng DBM dahil they're working with finite resources. Kaya napag ko yung interview ni Chairperson, our Vice Chairperson Kimbo ng House. At ang sabi niya ang description niya ng 2023 budget is infinite wants but limited resources. Kaya po, kumbaga, it's your first budget ho. Pero talaga kami naman ho, sanay na ho kami na talaga halos lahat ng ahensya na po kumaharap po sa amin. Kung mahirap ang trabaho ng DBM, bakit maraming harap nagpatayo na tayo makakuha ng pwesto sa DBM? Ang una po, fact, na marami pong gumagapang kung sino-sino mga pensyo pirato kinakapapara na makakuha ng kahit anong posisyon doon sa DBM. Okay. So DBM is a very juicy position. I'm sure ho. Because sa pamadaan po lahat ng pananalaman ng ating So gobyerno. magaling sila mag-cut ng budget sa mga ahensya ng gobyerno na very important yung ginagampanan sa ating lipunan ng responsibilidad tulad na banggit ni Mr. Miranda. So dapat silipin din natin yung mga budget nila. Remember, iba naman katilang recently ang na-expose, lumantad, nalantad, na involved by mga taga-DBM. Diba? That's right. That's right. But in fairness, it wasn't the career employees of the DBM. I know, pero at least It was taga-DBM. the PSDBM, which found out, Your Honor, in past budget hearings, yung PSDBM parang black box eh. Parang kung sa aeroplano may black box na hindi mo alam yung laman. Parang ganun din ho yung PS. May contractual. Ano? Talagang, kaya nga yung iba lang kasamahan natin ho dito, Your Honor, ang proposal nila, tanggalin na ho yung PSDBM kasi parang autonomous unit siya na accountable to no one because lahat ho ng empleyado niya ay contractual, tapos parang they have their own procedures na minsan pag nung budget hearing ng DBM na nakaraan, parang hindi sila magkatugma or hindi sila nagko-coordinate. So sabi nga nung ibang kasamahan nandito, dapat daw baka tanggalin na ho yun. That was Senator Amy ho. And in fact, it was a creation of her father, the late FM, no, President FM. So, these are the questions we have to face, Your Honor, that para maganda ho. Pero I totally hear your point, Your Honor, at ang laki ho ng pon na dumadaan ho dito. So,